Usap po natin ang ating Bible sa Philippians chapter 4, verse 6 to 7. Philippians chapter 4, verse 6 to 7. Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos at ang kapayapaan ng Diyos na di masayod ng pag-iisip ay mag-ingat sa inyong mga puso at ang inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Hindi po po at ininaibis na mag-pray para sa inyo. Panginoon Jesus, salamat po ng maraming sa kalayaan na sinagkaloob po sa bawat isa sa amin. Narito po kami, Panginoon, sa iyong harapan. Hindi pagsasalusaluhan namin ang iyong mga salita. Sabayan mo, Panginoon, sa Sister Dora. Ito po magbigay sa kanya ng katalikuhan upang sa ganun may paabot sa bawat isa sa amin ang nais mo, Panginoon. Ganun din ang aking mga puso ay bigyan mo kami ng isang bukas na puso upang sa ganun matanggap namin ito. Hayaan mo, Panginoon, ang mga salita mo ay magpalakas panlalo sa aming pananampalataya. Salamat po, Ama, in Jesus' name we pray. Amen. Makakapit na po ang bawat isa. Ang ating pong topic ko ngayong gabi ito, offering God with our thanks. Offering God with our thanks. Sa ating pong binasa, mga kapatid, nandun pa nga, yung ang mga bagay ay huwag tayong mabalisa. Sa Amerika daw po, ang mga tao daw po ay merong tinatawag na Thanksgiving Special Day. At ito daw po ay binibigyan nila ng isang araw na sila ay nagsa-celebrate para ipasasalamat para sa ating Panginoon. They spend one day para pasalamatan ng ating Panginoon. Pero kung titignan natin, hindi enough ang isang araw para pasalamatan ng Panginoon. Parang itong bansa nito nagbibigay ng pasasalamat sa ating Panginoon. Sabi nga ko, mga kapatid, ang pasasalamat, ang pamumuhay ng isang pasasalamat ay kailangan daw po i-practice natin. Pero mayroong pagkakataon na instead of being thankful, lagi natin sinasabi sa ating pray, we say, give me, bigay mo sa akin, bigay mo to, sa akin mo to, imbis na tayo ay magpasalamat. Ang ganito daw kong espiritu ay kasakiman at kaligaligan na espiritu. At ang ganitong attitude, mga kapatid, na mayroong espiritu ko, ito daw po ay nag-demanding at hindi marunong magpasalamat sa ating Panginoon. At pag meron daw po tayo ganitong negative spirit na gusto ka agad, wala pa sa prayer, nandun pa lang sa simula sa prayer, hihiling na ka agad. Dapat daw po nandun po agad yung pasasalamat. Una sa buhay, hindi niya ang binigay ng Diyos kasi wala yung bayan. Israel. So, kung meron daw po tayong ganitong spirito na walang pagpapasalamat, kundi gusto ibigay ka agad ang ating mga pananalangin, tayo daw po ay mayroong spiritong demanding at hindi daw po ito magandang. At ito daw po ay negative spirit na hindi marunong magpasalamat. Ibig sabihin, wala sa isipan mo ang magpasalamat sa harapan ng ating Panginoon. Sabi nga po, mga kapatid, kailangan daw po natin sambahin at pasalamatan ang ating Panginoon sapagkat, mga kapatid, is the source of everything. Siya ang nagbibigay ng lahat ng bagay. At makikita natin ang proper at respect natin sa ating Panginoon ay nandoon ang pasasalamat. At kung wala ang pasasalamat, meron ka daw sa iyong puso na darkness. Kasi di ba ang taong walang pagpapasalamat, nandun na muna daw po ang darkness o darkness at hangal na puso na nasa kanya. At kailangan daw po sa lahat ng bagay, nandun ang pagpapasalamat. Pangalawa daw po, instead of being thankful, we worry so much. Masyado daw po tayo nag-aalala. Ang sobrang pag-aalala daw po, ito daw po ay hindi maganda. Dahil ang sobrang worry, nagkaka-apekto daw po ang ating katawan, ating mga kaloob-loobal na mga system na nasa ating organs. At nandun, ang worry daw po, mga kapatid, ay nagkakaroon ng karamdaman. So, sa sobrang worryness, ito yung magiging dahil
Taglayin ka kasi you're so, you worry so much. Imbes daw po mag-worry tayo, dapat daw po sabi nga, make your request to God, trust God, and thank Him to His provision and power at siya ay gagawa ng miraculous sa ating buhay. Ang pagiging worry daw po ay nag-hindrance para hindi kumilos ang kamay ng Diyos sa ating buhay. Ang pag-worry daw po at walang pagpapasalamat, ibig sabihin mga kapatid, parang hindi ka nagtitiwala sa harapan ng ating Panginoon. Pero kung mayroong pagpapasalamat mga kapatid at ibinibigay mo ang full of control sa iyong sitwasyon, doon na yung pagtitiwala mo sa harapan ng ating Panginoon. Ano ba ang dapat ma-involve para mamuhay ng iyong pagpapasalamat? Pag ikaw ay marunong magpasalamat sa ating Panginoon, sa anumang sitwasyon, mayroon ka doon kong kababaang loob. Pag sinabi mong kababaang loob, humility mga kapatid, all your defense is to God. Parang wala akong magagawa sa aking sarili. Totoo naman, ay naman sino. Wala tayong magagawa kung wala ang Diyos. Nandun yung pagpapakumbaba mo sa ating Panginoon. At yung gift na ito mga kapatid, ito daw po ay kung meron kang pagpapasalamat, unang-una, yung humility na nasa iyo, na He is the great provider, He is the source of everything, at nandun yung pagpapakumbaba mo, you did not deserve anything kung wala ang Diyos. Diba? So, ibig sabihin mga kapatid, sa pagpapakumbaba, let's open our Bible sa Deuteronomy chapter 8, verse 10 to 14. Mag-ingat ka na baka, ayo, 10. Sa kakain ka o sa magbubusog ka at sa iyong, at iyong pupurihin ng Diyos, ang Panginoon mong Diyos dahil sa mabuting lupain na Kanyang ibinigay sa iyo. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na hindi mo matutupad ang Kanyang mga utos at ang Kanyang mga katulad at ang Kanyang mga patutunan na aking inundo sa iyo sa araw na ito. Baka pag ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagpatayo ng mabubuting bahay at iyong tatahanan at pagkag iyong mga bakahalat at iyong mga kawat ay dumami at ang iyong pilak at ang iyong yunto ay dumami at ang lahat ng tinatangkilit mo ay dumami, ay magbataas ang iyong puso at iyong malilimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa'yo mula sa ito sa bahay ng pagkaaligid. Dito pang mga kapatid, dito sinasabi dito mga kapatid, tayo ay great to be blessed of God. Diba? Tayo ay pagpapalay na sa ating mga sa ating Diyos at ang pagpapalay lubos ng ating Panginoon. Ibig sabihin, yung isang pagpapalaw walang sapat na silid na kalalagyan. Pag sinabi mo ito, everything mga kapatid, ibibigay sa iyo ng Panginoon. Lalo na sa pagiging matakat mo sa paglilingkod sa ating Panginoon. Pero, sabi nga, sa pagpapalaw lubos na walang sapat na silid na kalalagyan, na lahat ng aspeto ay nandun sa iyo, minsan, nakakalimutan ang pagpapasalamat at pagpupuri sa Panginoon. Mas nagiging concentrated sa blessing kaysa sa ating Panginoon. Kaya ang paalala dito ng ating Panginoon, baka pag pinagpala kita, nandun ang bahay mo, maganda, may sasakyan ka, nandun ang yung mga pagpapalang galing sa Diyos, talagang umaapaw. Sabi nga dito, bantayan mo ang iyong puso. Huwag kang magmataas sapagkat huwag mo kakalimutan ng Panginoon sapagkat ang lahat ng ito, God is the source. Sa kanya pa rin galing. So, sabi nga po, such is the danger of being forgetful. Meron pong panganib sa pagiging makalimutin. Huwag mo sabihin, pinagpala ka, nakalimutan ko ka eh. Baka pati hindi pwedeng reason yun. Do not remember that God is the reason of the source and all good gifts and blessing will lead you to stop
pending. Huwag daw po sana mangyari na maging reason mo na pag nandun na lahat ang pagpapala mo, makalimutan mo ng ating Panginoon, kailangan mas lalo mo ba na siyang dakilain, mas lalo mo ba siyang pasalamatan sapagkat bus-bus ang pagpapalag na binibigay sa'yo at the more mong pinagpupuri at pinapasalamatan ang ating Panginoon, the more nag-boost ng Diyos ang pagpapalag. Paano kapagpalain sa maling na bagay kung yung sa malaking bagay hindi ka mapagkatiwalaan? Ibig sabihin, kung pinagpalaan ng Diyos ng malaking blessing, the more we thank to God, the more na napipis natin ang ating Panginoon. At tayo mamuhay na may pagpapasalamat kasi, sabi ko nga sa inyo, if I'm going to live thankfully, I need to be humble. Kailangan natin magpakumbaba. Praise God. So, mga kapatid, yun po yung una na sabi ko sa inyo na magkaroon tayo ng pagpapakumbaba. Pangalawa po ay contentment. Pag sinabi mong contentment, ito po ay satisfaction o kasiyahan. Sabi nga po sa Philippians chapter 4 verse 6. Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamagitan ng panalangin at dahil na may pagpapasalamat, ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. So whatever circumstances you have, pray to God at siya ang magbibigay ng pagpapala sa bawat sasabi. When we pray, we need to show thank you, not just present our request. Kailangan daw kung may pagpasalam, hindi kagad nag-pray ka, Lord, gusto lang ito, kailangan ito, hindi. Kailangan daw po, show your thanks to God. Sabihin daw natin kung mga pagpapala na sa ating sitwasyon, sa ating buhay. Sometimes, mga kapatid, when yung prayer daw po natin sa ating Panginoon, dahil sa mayroon tayong sitwasyon na hindi natin kaya, kagad tayo nag-lockdown agad doon na sa petition. Dapat daw po, show your thankful to God para mas lalo na i-invite mo ang presensya ng ating Panginoon. Praise God. Kailangan daw po natin na sa bawat sitwasyon ng ating buhay, you need to thank the Lord. Kung tayo daw po ay nagkaroon ng pagsubok na parang inaapi ka o nahihirapan ka, ipagpasalamat mo pa rin sa sitwasyon dahil buhay ka pa, di ba? Hindi ka patay. Ang Diyos ay nandun pa rin, hindi ka pa rin iniiwan. At sabi nga mga kapatid, you need to thank and ever set situation ng iyong buhay. Kaya nga kung mga kapatid, sabi nga ni Apostle Paul, sa kahirapan, sa kasaganaan, anumang sitwasyon ng kanyang buhay, nandun ang pagpapasalamat niya sa ating Panginoon. Bakit in every circumstances ng kanyang buhay, kahit na nandun na siya sa kolumna, kahit na nakatanig ka na siya, nandun pa rin yung pagpapasalamat niya sa ating Panginoon. Sapagkat magkapatid, ang isang tao daw po, na ang sikreto daw po ng isang tao, ay be content in any and every situation. Kung ikaw man sa buwan mo, walang pagkain, gutom ka, walang kahit anong pera, kailangan daw po magpasalamat sa Panginoon. Kaya nga, I can do everything to Him who gives me strength, di ba? So, ibig sabihin, doon pa lang na I can take in everything. Ibig sabihin na doon na, in the situation you have, magpasalamat mo sa harapan ng ating Panginoon. The secret of contentment is found by trusting God and having the spirit of thanksgiving. Nandun po mga kapatid yung pagtiwala sa ating Panginoon at mayroong pagpapasalamat sa ating Panginoon no matter what you have or what cause you are o anuman meron ka, anuman ang sitwasyon meron ka, kailangan everything ipagpasalamat daw po natin sa harapan ng ating Panginoon. Meron daw po isang kwento, isang lalaki, na nakarinig siya ng isang lalaki, naglalakad daw po siya sa highway, sabi niya, may nagintig ako umaamin ng Christian. Di siya yun, sa kanyang paglalakad, hinahanap niya, sino kaya yung umaamin ng Christian? Ang lakas-lakas ng kanyang boses. Nung nakita niya mga kapatid, sabi niya,
Panginoon, ang kalagayan ng lalaki ay naka-wheelchair. Naka-wheelchair siya. Pero siya ang nag-drive ng kanyang wheelchair. Ang sabi niya doon makapagin sa lalaki na naka-wheelchair, oh, sa kalagayan mo yan? Umaawit ka pa ng ganyan kalakas? Sabi niya. Sabi naman na naka-wheelchair, ama, oo. Sa aking sitwasyon, sa ganitong sitwasyon ko, dapat lang talaga ako umawit. Ganito na nga ang sitwasyon ko, di ba ako umawit? Kailangan iparamdam ko na mayroong courage na nakikita sa akin. So, ibig sabihin mo mga kapatid, nandun na siya sa kalagayang naka-wheelchair, pero nandun ang malakas na boses na nagpupuri pa rin siya sa ating Panginoon, kahit nasa doon siya sa kapansanan na kanyang dinadala. Kaya nandun po mga kapatid, whatever circumstance, i-focus lang natin ang isip natin sa harapan ng ating doon, be thankful mga kapatid, sapagkat itong naka-wheelchair na to, hindi siya makalakad. Hindi siya makalakad. Pero nandun na kaagad ang pagpapasalamat niya sa ating Panginoon. Ganun man ang kanyang sitwasyon. So, mga kapatid, sa ating buhay, mga kapatid, nandun ang kailangan, be thankful. Magpuri, makasalamat, yun daw po ang gusto ng Espiritu ng ating Panginoon. Pangatlo po, mga kapatid, ay generosity. Mabuting kalooban. Oo, naiintindihan natin na minsan wala tayo, kapos tayo. Pero, bagamat tayo kapos, ang sabi dito, if I understand that I am blessed, ako'y pinagpala. Ako'y pinagpala at ang Diyos ay nagpapala sa akin. Sabi nga po mga kapatid, bagamat minsan kapos tayo, pero kung meron tayong pwedeng ibigay, kung naring may nagliyos, nakita natin na talagang gutom na gutom, magkaroon tayo kahit magkano, mga kapatid. Sapagkat, sabi nga ng Panginoon, kung hindi mo sa akin ginawa, ay hindi mo dun sa tao ginawa yun, kundi sa Panginoon mo ginawa yun. Parang inabot mo siya. Maging mapagbigay po tayo in every situation ng ating buhay. Sapagkat, mga kapatid, kung gusto mong pagpalain ka, give and you will shall receive, diba? Marunong kang magbigay kung pa ang pagpapala ng Diyos ay lubos-lubos sa iyong buhay. Increase your standard of giving, not standard of living. Kailangan mas malalim daw ang marunong tayong magbigay upang mga kapatid maging makita natin na hindi yung lahat na tinatamasa natin, hindi naman talaga tayong may-ari. Yun ay ibinigay lang ng Diyos sa atin upang maabot natin ang mga nangangailangan din. So mga kapatid, God is the ownership. Siya ang may-ari ng lahat at siya ang nagpapala sa bawat isa. So ang gusto din ng Panginoon ay focus on stewardship is thanksgiving. Praise God. 2 Corinthians chapter 9 verse 11, yaman kayo'y pinayaman sa lahat ng mga bagay na ukol sa lahat ng kagandahan Lord na nagsisigawa sa pamagitan naman ng pagpapasalamat sa Diyos. Patuloy pa rin tayong nandun magbigay na mayroong pagpapasalamat sa ating Panginoon. Ang proof of thankful is seen in our willingness and eagerness to do the things for God. Ang totoo daw kung nagpapasalamat ay yung willing ka at kung gusto mong gawin ang gusto mong gawin ng Diyos sa'yo. Paano? When God bless you, say thank you is not only part of what your response should be, we should follow up our thank you. Ibig sabihin, kung ano mong pinagpala ka, hindi lang thank you ang nagsabi sa Panginoon, ilang share your blessing. Share your blessing to others, mga kapatid. At gusto daw po ng Panginoon, pinagpala ka, ibigyan mo din ang nangangailangan. Sa ngayon, mga kapatid, sabi nga dito, meron ba tayong mga tao na anak ng Diyos na nangangailangan? Tumulong ka upang pagpalain ka ng ating Panginoon. A thankful person is first paying back to God generosity of being generous toward others with their resources. Ibig sabihin po mga kapatid, ang totoong nagpapasalamat daw po sa Panginoon ay binabalik mo sa Diyos yung pagpapalang tinanggap mo sa mga anak niya. So, pag nakatanggap ka ng blessing, share it mga kapatid. Dahil yun daw po ang gusto ng ating Panginoon. Being thankful, even in difficult times. Lagi daw po tayo mag-
ating kinalalagyan. Katulad doon po ni Habakuk, mga kapatid. Ang sabi po sa Habakuk chapter 3, verse 17 to 19, sapagkat bagamat ang puno ng higos ay hindi nang bumulaklak, ni pagkaroon man ng magbunga ang mga puno ng ubas, ang bunga ng ulibo ay naglilikat, ang mga bukid ay hindi nagbibigay ng pagkain, at ang kawal ay naiiwalay sa kalbungan, at hindi magkakaroon ng bakal sa mga silangan, gayunman magagalak ako sa Panginoon. Ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan, si Jehovah na Panginoon, siya ang aking lakas na gumagawa, na ginagawa niya aking mga paan, na gaya ng mga usa, ako'y palalakarin niya sa aking mataas na dahon. Ibig sabihin, ito pong si Habakuk, bagat wala siyang makain, wala siyang walang pagkain siyang makuha. Pero sabi niya dito, nandun pa rin ang pasasalamat at pagpuri niya sa ating Panginoon. Yes, God. So, mga kapatid, whatever happens sa ating buhay, patuloy natin pasalamatan ang ating Panginoon. Sabi nga po, mga kapatid, if you discourage, if you depressed, if you're lonely, pagsaya ka ng papuri sa harapan ng Panginoon. Dahil ang sitwasyon niyan, we still magpasalamat sa ating Panginoon dahil ang difficult part ng iyong buhay na mayroong pagpapasalamat sa ating Panginoon, mas lalong tuulungan ka ng Panginoon sa ganyang sitwasyon ng iyong buhay. Sapagkat mga kapatid, napakahalaga ang isang taong marunong magpasalamat sa Diyos. Dahil isang taong hindi marunong magpasalamat, mga kapatid, miserable ang kanyang buhay. Bakit? Kasi wala joy na nasa puso niya. Pero whatever circumstances na yung buhay, may joy ka, marunong kang magpasalamat sa harapan ng ating Panginoon. So, in this na mag-complain, be thankful. Amen. Not one day, but every day sa iyong buhay. Pagkagising, sa tanghali, sa gabi, sa anumang ginagawa, maraming labahan, pasalamatan mo pa rin ang Panginoon, di ba? Sa mga nanay, pag sobrang nangisan, nagayaw ko, yan marami ka ba? Pero ang gawin nyo, Lord, salamat. Dahil alam ko mo, Diyos, ang magbibigay sa iyo ng kalakasan. Walang pera, walang pagkain, pasalamatan pa rin ang Panginoon sapagkat He knows your situation, mga kapatid. Maraming stress na, naalala ko sa sambalas, nagtuturo pa ako ng mga bata, walang pagkain sa pamilya. Pero ano, tinuro ko dun sa sabi sa bata, pag wala kayong pagkain, pumunta kayo sa harap, sa gitna ng mesa, pagpasalamat kayo sa Panginoon sa pagkain, pasalamatin niyo ang kanin, gano'n tinuro ko. Hindi ko naman alam na gano'ng sitwasyon nangyari sa kanila. Alam niyo mga kapatid, dun sila lahat, pamilya, wala talas ng pagkain, pero may plato, pero wala talaga. Kinento ng bata sa akin, tsaka ng magulang, nagpasalamat sila, Lord, thank you sa pagkain, sa ulam. Nagulat sila, maya-maya, after 5 minutes, may pumatak sa bahay. May ganang pagkain sa bahay. So, I'm very thankful. Yan na yung mga pagkain.